Ang mahiwagang Christmas tree. Noong unang panahon, sa isang maliit at tahimik na baryo, may nakatirang isang batang lalaki na nagngangalang Lino. Lumaki siyang kapos sa buhay. Tuwing sasapit ang Pasko, habang ang ibang bata ay may handang masasarap at mga regalo, si Lino at ang kanyang pamilya ay tahimik lamang na nagsasalo sa kaunting kanin at ulam. Ngunit magkakasama sila. Hindi kailanman nagreklamo si Lino, ngunit sa kanyang puso, may munting pangarap siyang minsan man lang ay maranasan ang masaganang Pasko. Isang gabi ng Disyembre, habang pauwi siya mula sa pangangalakal ng kahoy, may nakita siyang kakaiba sa gitna ng kakahuyan. Isang Christmas tree na kumikislap. Tila nababalot ng liwanag ng mga bituin. Lumapit siya na mangha at doon ay narinig niya ang isang mahinang tinig. "Humiling ka, bata." Buong tapang na sinabi ni Lino. "Sana po, tuwing Pasko ay marami kaming handa." Kinabukasan, nagising si Lino na puno ng pagkain ang kanilang mesa. Lechon, kakanin, prutas at matatamis. Mula noon, taon-taon ay naging sagana ang kanilang Pasko. Dumami ang bisita, kaibigan at kakilala. Ngunit habang dumarami ang pagkain, nagbago ang ugali ni Lino. Naging mayabang siya, madamot at mapagmataas. Hindi na siya marunong magbahagi. Unti-unting lumayo ang mga tao hanggang isang Pasko, naiwan siyang mag-isa sa harap ng mesa. Puno ng pagkain, ngunit walang kasama. Doon niya napagtanto ang kanyang pagkakamali. Luhaan siyang bumalik sa mahiwagang Christmas tree at muling humiling. "Ibalik mo po ang dati kong buhay. Hindi man sagana, pero buo ang aking pamilya." Muling kumislap ang puno. Pag-uwi niya, simple na ulit ang kanilang handa. Ngunit naroon ang kanyang ama, ina, mga kapatid. Nagtawanan, nagkakayakap, at nagdarasal ng magkakasama. Ngumiti si Lino. Sa wakas, naunawaan niya ang tunay na kahulugan ng Pasko. Hindi lahat ng marangya ang pamumuhay ay masaya ang Pasko, at hindi lahat ng salat sa pagkain ay malungkot at nag-iisa. Ang pinakamahalaga sa Pasko ay ang pagmamahalan, pagkakaisa at pagkumpleto ng pamilya.